Hmm. Ay, mali. Ayan, may ko, taxi. Lord, may ko, taxi. Ano? Sino? Pinatay na niya? Hello, Dukan. Can you give me ano to cola? This and then two sardines. All about food and travel. Namaskar po. Please watch my today's upload. Tamsak po ninang. Junjun Linsag. Kuya Aw. Anong ano ka? Ayan. Ay, i-watch natin si ano. Yes, friend. See your video. Magandang gabi po from Kuya Aw. Magandang gabi rin, Kuya Aw. Dok, miga shout out po from Mambutangira. Mambutangira. Salamat.
Madilim? Madilim ba? Jun Linsag. Salamat sa pabiji-biji. Planet Kiblir. Hello all. Thank you, Planet. Planet, hello from All About Food. Ano na, finish? Finish na ba yun? Yes, finish. Kuya Al. Ayaw mag-ano tayo. Sa baba na lang. I'm perfect. Hello. Hello, ma'am. Ala. Thank you sa bisita. Tambay ako sa iyo, Ate Ima. Salamat. I'm perfect. Thank you so much for last night. Walang anuman po. Yes! Mag-ulam kami ng sardinas. Nag-order kami ng... Ilan yung bayad? Ano yung bayad? Yes! Ulit! Nandiyan na kagad.
Oo. Mega love shout out. Melfa TV from Junjun Linsag. Idol Pugat. Agoy from Junjun Linsag. Melfa TV official. Mega love shout out. Not perfect. Saglit. Kuya Au vlog for hypo from I'm perfect. Nalilito si Ate Emma. Ala. Ate Emma, may hubo. Oo, kapatid. Tamsak kabsat. Salamat, kabsat. Idol Lupi. Big love shout out from Bugak. I'm perfect. Busy ako, Ate Ima. Work pa. Hihihi. Sige lang, Ma'am Ganda. Sige lang po. May 1 hour and 40 minutes pa ako. Yun yun. Melpa TV official, salamat. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Upcoming live. Okay, ma'am. Ano. Hindi maka-jacket. Ay maka-pin si Ate Ima. Salamat sa pabiji-biji. Ba't walang ano? Okay. Andiyan na. Ano. Wait lang, ayusin ko yan kasi yung nakapil, wala namang ano.
Naipin ko si Milpa TV official, walang ano, napindot ko. 'Pag magpipin ako, hindi siya ano. Saglit lang ay, ayusin ko. Tapos na si Kuya Ang. Pugak TV dan from Milpa TV official. May diferensya yung cellphone ko. Julie and Michael Tamsak. Saglit lang. Kasi ayusin ko. Agoy. Ba't hindi ko matouch yung ano? Ano na yung pinanonood natin? Ay, oo, meron pa. Kala ko tapos na. Di pa pala. Wait lang, Ma'am Julie. Ganda. At inaayos ko. Hindi na kita lalagyan ng jacket ata. Grabe naman, walang pakisama yung cellphone ko. Ano ba yan? Oh, di ko matouch. Ba't yung nakapin na touch ko? Agoy. Anong hi pasukle from Captain? Lai. Di na tari pilikap. Big love shout out. TV Likap. Biglaan na lang ako open. Agoy. At di ko na lagyan ng jacket si Ma'am Jolie. Naghang. Naghang yung phone ko. Still watching, kuya. Oo. But, wala nang dugo yatang kamay ko. Wala nang dugo yung kamay ko, oy. Oh. Wait. Kano ba yun? 29? Ba't ano? Uy, sobra na ito. Ah! Bye. Saglit tao. Ala, kakahiya naman kay ma'am, hindi ko pa nalalagyan ng jacket. Alam ko nandyan ka, nakikinig. Ma'am Jolie. Ma'am Jolie, ganda. Hindi kita mabigyan ng jacket kasi naghang.
Kain na kaagad tayo? Ang aga-aga pa, uy. Ayoko pang matulog. Saglit lang ayusin ko itong ano ko. Milpa, yan pala. Idol Likap, mega love shout out from Pugak. Pupugak-pugak. Marinig ka na naman ng kasama ko. Gustong-gusto niya yung pangalan mo. Pugak. Ala, tambay lang host. Naglalabas si ako. Okay lang. Nina Taripa Likap. Taripi Likap. Salamat. Ma'am Milfa Dan from Pugak. Ang pogi nating kapatid na si Pugak. Idol Likap, mega love shout out. Ano? Tingnan ko nga. Kanina, finish na ba yun? Tingnan ko nga. Tingnan ko nga kung ano yung nilapag ni Kuya. Guys, sana nakapin tayo. Sayang yung ano natin. Time. Makadagdag lang ng views natin. Pugak. Ano na lang. Ladies first ah. Natouch ko na yung ano eh. Yung mga ladies natin. Tapos si Ma'am Perfect, yung upcoming niya. Tamsak post ganda. Yan. Dan sampay ate ma. Salamat Pugak. Iwatch natin yung nakasampay. Maiksi lang yung video mo. Ano, Melpa? Ano? Tamsak ako at saka with banana. Bill all kita. Sana.
Ay naku, Charles Lumawig, harang. Salamat sa paharang. Grabe. Mahirap kasing ano eh, mag-pin. Captain Kabsat. Ayan. Pati mag-jacket mahirap. Wala, hindi ko nalagyan ng jacket si Charles. Charles Lumawig. Lorna, sa gusto mong drinks? Cola. Ay, wala. Sorry. Nabusog ako ng drinks. Dance upcoming.
mapusog. Eh, grabe, busog ko ba? Ano, nangangagat? Parang nangangagat. Oo, nangangagat na siya. Ano yun? Santiago. Santiago, mayroong shout out. Guys, connect to each other. Nahan, hello. Hello, my friend. Ba't wala kang jacket? Guys, patusok sa nakapin. Ang dami ko nang nainom, oh. Dami ko nang nainom, ha. Ah. 'Di. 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 '
nainom na tubig ay ano, my friend. Yes, Nahan, mega love shout out. Thank you for coming. Santiago also. May mga bisita. Will, mag-charge ka? Nahan, okay, with your turn. Yung phone ko, ba't anong nangyari na sa phone? Nag-a-update. Nag-a-update yung ano. Ay, busog na. Guys, connect to each other. May sipon si ate. Wait, okay? Nahan. Ano, dingdong ka? Ano ka naman dingdong doon? Saan? Oh, may garot ka. Sa lamesa? Sige na nga, kunin mo na nga yung cola. Oh, yung cola. Nasa rep. Nagkan ko naman ang ano nito. Inawit ko yung kortina. Pagkamas na mamay ng ilaw ko yung bukas pa naman ako ilaw. Sa ano? Sa, doon sa, wala as in lahat. Kaya pa lang nagtatahol. Ilaw Meron lang ka ako akong biskuit. biskuit. Ha? Oh, sige mamaya. Mamaya. Okay. Guys, boring. Walang tugtog. Walang music. Ano lang. Ganito lang. Silent lang. Kay ayaw ng ate Ima ng music. Kay ako'y makopyright. O, di ba? Mag, ingat. Hindi pa naman ako alam sa mga ganyan, mga music na. Ano, tayo na lang yung ilaw, Lord. Yeah. Ha? Ay, goy, salamat. Naggaganito yung phone ko, oh. Oh. Wala, naggaganito yung phone ko. Asan ba ako
views ngayon. Nag-a-update pa. Ano talagang dingdong mais? Ang grabe na. Dingdong. Grabe. Alin? Sino pa? Para daw signal? Tinex mo? Kasi na. Mga sa kanila, walang internet. Ha? Wala nga naman kinababasa, walang internet. Hindi, malayo. Bakit yun na? Thank you, Ma'am Jolie. Ganito lang yung LS ko kasi palagi, walang music. Hindi tulad dun sa ano, gagaling yung kumanta dun sa LS nyo. Ang galing nung kumantang ano, kasama nyo. Meron nang umiiyak. Meron nang umiiyak sa kanta. Tapos nagpapatawa. Gusto mo kung iiyak? Sige. Sawa na ko sa kaiyak mo, oy. Joke. Sawa na ako sa kakaiyak eh. Ano ba yung tawag doon? Sige lang Ma'am Jolie. Trabaho lang. Kaya lahat tayo may trabaho. Unahin ang trabaho. Kasi maski silent ito, di ba? Pwede lang naman ito maski silent. Kaya nag-a-update si Ate Ima. Nababawasan din yung ano kasi eh. Pag hinintuan ang ano. Akiya, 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 akiya. Jing, jing. Asan na yung pusa? Tumahan si Yoyo. Nag-update yung ano ko. Kasi pinatay ko na ilaw yan Views eh. ko. Ha? Bakit? Bakit saan mo na tayo na nandiyan? Bakit? Ha? Mm.
Kumakain sila, hindi nila ako sinasama. Sabi niya siguro, no? Silent talaga. Wala kasing music tayo eh. Nag-iingat lang si Ate Ima sa music. Ang kinukuha kong music, yung mga pre sa sa Chrome, yung pre sa YouTube. Ay, naku. Ayun. Ano nandyan na? Ah? Babakasan daw din siya. Kalimutan niya. Ay, Namili daw siya kanina. bakit? Ano na ba? Darating na ba si Hindi. Mariho Kasi natin? syempre alis sila madam muna, di ba? Ay, oo. Yun lang muna inaano niya eh. Pag umalis, siguro pinayagan niya siya. Wala na, lalo nang wala nang gaas-gaso ng ano na yan. Sorry. Sorry. Sinipon talaga ako. Sinupan. Lumakas na. Ha? Lumakas na. Sino? No, five. Ay, no pa. Hindi. Yung paningo natin. Ba't kailan ba? Dating niya. Kaya pala si Emma walang hilig si ano sa anong bata. Hmm? Anong sabi mo? Parang hilig si... Walang hilig si ano sa bata. Tatlo ang anak niya. Walang hilig pa rin sa bata.
Ang daya yung mga cellphone ko, hindi marunong makisama.
Ma'am Julie, salamat sa pabiji-biji. It's raining again.
Radyo. Radyo Tonya, Alin. Tigalap shout out. Ate. Thanks for coming. Manood ako. Ay, manood siya ako. Manood ako. Radyo. Watching this one, okay. Radyo, watching your video, okay? Not subscribe. Ayun. I will touch this one. Ayun, nag-stop. Bella, hello. Bilatok, Musi,
Radio Donya. Aywa. Pilato Musi. Pilato Musi with your turn, okay? Kain tayo ng dingdong. Kain tayo ng dingdong. Dingdong, dingdong. Oh, di ba? Bibihirang makatikim. Madilim.
Past 12 minutes. Bakit may ganito? Hmm? Wala pa. Ano? Gagawin mo sa 8 o'clock. Hindi kasi pagkasin ako kung ano nga yung... si Emma. Ay, oo. Pasok na lang natin. Pasok ko na lang yung pagkain. Ilan daw ba vacation niya? Bukas na siya uwi. Guys, makaboring, di ba? Makaboring. Walang tunog. Boring, boring.
Baka kita ka diyan, hindi. Flower base lang ang ano, naubos mo na yung soft drinks mo? Ako, ubusin ko. Ubusin ko yung ding-dong habang nagbabantay ng ano, update ng ano. Ngayon lang ito, pag ano, wala, nandito na yung mga mm. Hmm? Ma'am Jolie, salamat sa support. Punta ako sa bahay mo pag mag-ano ka, live. Kanyan. Kain tayo ng drinks. Ay, drinks.
Saan ka pa? Hi, IC. Kagutan. Salamat sa patamsak. Namasyal dito si Ma'am ano. Salamat sa pagbisita. Natuwa ako kahapon sa'yo kasi umiiyak ka sa kanta. Ay, naibuong. Ay, ano ba yan? Dito na ako sa taas. Kay mamaya mag-in na ako. Mag-in na ako para gagala ako.
Pugak. Pugak-pugak. Ano? Saan ka nakarating pugak? Nakarating ka sa pugak ba't wala kang ano live? Nag-live ka ba? Sinong nag-live? Napashare ko yung mga mamaya itong si ano, pasyalan. Pasyalan ko. Pupuyat ako mamaya. Sinong naka-live at mag-araw? Nag-active lang kasi ako eh. Salamat po at naka-busy ka. Hindi sabi ko sinong naka-live. Sinong may ano ngayon. Wala bang nag-live? Kung walang magla-live, hanggang bukas na itong ano ko. Hindi pwede. Ayan na, uy. Nalaglag ko yung pagkain kong ano, chips. Yun, linsag. Magpasyal ako sa mga chicks. Mamaya. Yung mga magla-live ng mga chicks. Di ba? Ilan ko yung magandang dilag. Oo, di kayo natutulog. Natulog na kayo. Iya. Iya. Hindi ka nag-shout out. Salamat sa pagkansag. Kapatid. Tunis opisyal. Salamat sa pagdara. Nagpukwit si Ate Ina. Nag-a-update. Para sa watching and like. Waiting for watching tomorrow. Go Tunis opisyal. Tingnan natin. Laro ito. Ganda ng laro ng ano ah. Popcorn.
Dan Tunis Official. Ang linggit ng ano mo. Ang lit ng video mo. Tunis and Leah. Patamsak sa upcoming ni I'm Not Perfect. Ugak sinong mag-live? Di ka pa magla-live? Wala bang magla-live? Pag wala bang magla-live, hindi pa ako mag-i-in. Para may bantayan-bantayan ako kangkas. Kahit saglit. Idol Tony, Dan, Purampugak. Oo nga. Naantay ko nga eh. Naantay ko. Magbukas na kung magbubukas na sana. Kahapon ko pa yan inaantay. Kung walang magla-live kay ano, pupunta ako kay Ma'am. Pupunta ako kay ano mamaya yan o yung nakapin. Nalilibang ako dyan eh. Yan sa nakapin. Kabsat. Idol Lopi, may love shout out from Pugak. Ang dami mong fans. Kabsat Lopi, ang dami mong fans ha. Kahit saan, nakikita kita. Kasi pag may dumalaw sa akin, bibisitahin ko rin. Bumabawi ako sa kanila. Kaya nakikita kita doon. Idol Pugak. Mega love shout out from Superman. Kakain tayo ng ano, dingdong. Magpupuyat para magbantay ng ano oh. Ito ang kinakain ko oh. Tapos may cola oh, di ba? Saan pa?
Tulog na kasi yung mga kaibigan ko eh, na iba. Alak pa more. Lor, asan yung alak mo? Halika na. Lasing na ako. Sabay ganun na. Yun pala yung Coca-Cola saka sarap ng dingdong. Giniginaw na ako, Lor. Kunin ko na yung kumot ko baka makatulog. Magbantay ka ako mamaya kay ano, kay Ma'am Julie. Magbantay ako mamaya. Salamat sa lahat ng mga dumalaw. Hindi ko na kayo iisahin kasi nagiginaw na ako. Naku, si Pugak, bumisnis talaga, oh. Kain pa. O, di ba? Kain tayo. Loa, patay na ba? Ulaw, di ba? Mamaya. Irene Fortis, vlog. Igalab shout out. Salamat sa pagkaway-kaway. Salamat sa pagdalaw. Tingnan ko nga yung ano. Di ka pa mahiga, Lor? Mamaya pa. Saan? Doon, natin ko na. Yung IC, oo. Yung sa labas na ilong, di pa. Gusto mo puga? Anak ko. Ay, gusto ko na. Habang nagbabantay ng mga ano, nagla-live, o may kinakain ako. Irene Cortis, pasyalan kita.
Exercise with my employer pala. Exercise with my employer, Zumba sa park. Para bawas ang taba, ba? Kasama pati yung bata. Oh. I-bill ko pa. Dating dikit na i-bill ko. No. Lord, naubos ko na. Oh. Para akong nagsisini. Nasa sinihan. Parang nasa sinihan. Wala nang malamig. Mapait na yung drinks. OTW Ma'am Irene Cortis from Puga. Wait lang. Yung tarami ba? Ay, noon. Si Chen, sabi mo. Long time si Chen, sir, iPad the before 7878. Where's Philo's her phone? Wala? Last night, Mino? Eh. Halas kamu, dula, I don't want how many times I got for kalat. Today I make photo for you. Halas after she will make again, you will see me meow, meow, meow. Halas tomorrow hapon wala. Kali message, Muhammad, kali message, kali sana, kali order yuyu food. Lula, mag yuyu lula. Superman. And may ba sabi order? Wala ba sa dukan yun, Lord? Yung pagkain ng, ano? Sa Alcabalil, marami dyan nata. Sa Alcabalil, wala.
Hindi na mabuhat yung ano niya. Oh. It's Valdez, mothers and daughter. Vlog below. Thank you, it's Valdez. Hindi na mabuhat yung katawan ni Lola, ni ate. Oh. Salamat. Baba ka ng ano, bahay mo. It's Valdez. Yung bata doon sa likod nila, oh, nanonood. Bata ba yun? Ay, hindi. Matanda, si Lola. Oo. Kala ko bata kasi ang layo eh. Matanda pala yun, si Lola. Baka gusto rin sumayaw ni Lola na nasa likod. Ma'am Irene. Ang bait ng among ganyan, no? Employer na ganyan. Pinapayagan kang mag, ano, sa iba yan, walang ganyan. Oh, hindi na mabuhat ni ano eh. Napagod. Napagod na, Ma'am Irene. Yung amo mo, nainggit ata si Lola. Oo nga, nainggit si Lola. Ano na yata, upcoming na ni Ma'am Jolie. Lumabas na. Sunod na lang ako. Ilang namang minutes. Kalahati na. Pwede na, kalahati na.
kasi may susunod ako. It's Baldi. Ha? Asan na? Mariter, Mix Vlog. Salamat. Irene Cortis, like Andikit, dan see you back, sis. From Mariter, Mix Vlog. Ano ba na? Pangalawang live, it's Baldis. Saka Bananas. Unbel all. Maya ako mag-comment. Salamat, Ma'am Mariter, Mix Vlog. Ang liit ng ano mo. Saglit lang. Mag-comment ako. Kulang pa yun. It's Valdis mother and daughter.
May ganyan pa kaya na lalaki, ma'am? Pinanganak na ba ang hero na yan? Wala akong masabi. Wolfpack, Dikit, it's Valdez from, Valdez Mother Vlog from Mariter Mix Vlog. Salamat, Ma'am Mariter Mix Vlog. Ang ganda naman. Different religious church, Jibel, Ali Village. Watching tayo, Mariter. Drop rin host shit. Kahit sapat na thanks. Mariter, nag-drops ako yan, oh. Okay lang ba yan? I-like ko siya. 35 like. And some bill all. Alagad ko ito. Prim tomorrow. Ay, o sige. May premiere ka tomorrow. Okay, ito pa. I-watching ko ito. Matatapos na. Superman. Ang ganda naman dyan. Ma'am Mariter Mix Vlog. Ayan, tapos na. Sa ano na lang tayo. Ang ganda ng mga view.
Risa Pereira. Hello, sis Ate Emma from Risa Pereira. Hello, sis Mariter Mix Vlog from Risa Pereira. Good morning, Mariter Mix Vlog. Risa Pereira. Ako'y giniginaw. Please support me, Ate, sis Ate Emma. Yes, yes. Yes, brother. Okay. Superman. Ayan. Premier. Sal. Mega love shout out, Sal. Superman. Mariter. Mix Vlog. Salamat po. Punta tayo sa premiere ni Sister. Thumbs up 65. Puntahan natin si Mariter Vlogs. Thumbs up po. Mamaya i-thumbs up ko rin yung main channel ko. Mariter. Bagong dikit yung ano ko sa'yo. Ang laki ng ano Luan. Plus one, ang laki ng napindot ko, ang laki ng ano. Ang laki ng plus. Maraming salamat, Maritel Mix Vlog. Risa Pereira. Ay, hindi ko pa ito napanood. Kapatid, Kapsat. Hindi ko pa ito napanood. Ako. Ay, hindi, napanood ko na. Itong ano. Ayan. Tamsak. 56. Kapsat. Premiere tomorrow. Puntahan kita tomorrow. Mariter Mix Vlog. Nakaano ako sa iyo eh. Sal. Nakabill all ako sa iyo.
Manood tayo ng ano. Risa Perwera, wait, okay? Kiki, kaba. Ano bang tabi ni ano? Kabarko, baik. Baik. Kak Mariter, mix vlog. From Risa Perwera. Hello, sis Emma vlog. Hello, Risa Perwera. Giniling na meat na may itlog at patatas. Papatas. Patatas. Termina kasi from Mariter Mix Vlog. Tirima. Ano, magkaintindihan ba kayo, sis? Ma'am Mariter? May orange pa. May royal pa. Grabe naman yan. Ang puti ng kanin ah. Risa Perwira, wait your turn, okay? Wait, okay? Hmm? Ayos, may sinabawan pa. Monggo. Monggo ba yan? Sarap. Namiss ko na yung mga lotong ganyan. Wala kaming kinakain dito kundi mga biryani. Sa taas tayo. Katamsak. Kay Mariter Mix Vlog. Baka naman may mga alagad tayo dyan. Tamsak na lang natin kay ano. Ma'am Mariter Mix Vlog. Nandito sa main channel ko sis yung mga ano. Yung mga pangdikit ko.
ilista ko yung ano, babalikan ko kasi. Babalikan ko. Asan na yung mga ano? Asan na yung mga bisita ko dyan? May lista ko sila. Lista mo ba itong si Sal? Balikan ko mamay sa pensyan. Si Ed Valdez. Ala, may talong pa. Grabe naman. Katakaw naman nitong si, ano, Kabsat. Asan na? Eds Valdez. Ililista ko. Babalikan ko mamaya. Mother and daughter. Saan na yung isa? Si Irene Cortez. Ayan, tapos na. Tapos na si Kabsat. Tamsak. Back ako later na nagpapansin ako kay Bibi. It's Valdez. Sige.
Sige lang. Balikan balikan kita mamaya sa main channel ko ha. Ed Valdez. Nakasalang Risa Perwera. I-watch ko lang muna si Risa Perwera. Guys, mag-iin na tayo. Kaya dadalawin ko rin yung mga kaibigan na nagla-live. Naglista lang ako, babalikan ko kayo sa main channel ko. I-watch ko lang si Risa Perwera. Salamat host. Welcome, Mariter Mix Vlog. Bye po, next balik. Yes, ma'am. Okay lang, balik. Dalawin kita. Mag-iin na ako eh. Watch ko lang si Shukran host, do it yourself. I-watch ko lang siya maski na ilang bang yan, minutes. Lampas na, lampas na. Host, di ba sa Dubai ka? Oo, sa Dubai ako. Ma'am Mariter Mix Vlog, sa Dubai ako. Sige na host. Sige na, mag-usap ulit tayo. Do you eat yourself? Kita kids, do you eat yourself? Saan kayo banda sis, Mariter? Malay mo kung magkita tayo. Sige lang, mag-usap ulit tayo sa Ngayon, hindi naman iisang araw, di ba? Basta dalaw ako sa iyo. Salamat sa pag dalaw ha. Kasi mag-iin na rin ako para makadalaw sa ibang kaibigan. Lampas na yung hours ko eh. Wala kasi kaming ginagawa kaya ayan. Do it yourself. Thank you. Ma'am Maritel. Salamat. Balikan ko yung premiere mo. Tamsakan ko yung mga alagad ko dyan sa nandito kasi sa main channel ko. Superman. Thank you, Kabsat.
sa amin. Patapusin ko lang si ano, Duyet Irisa Perwisa. Salamat, maraming salamat sa nag-stay. Mag-iin na tayo. Tapusin lang natin si Risa. Kini ko Tita Pergi. Ano yung salita? Okay lang kahit hindi maintindihan. Sige lang. Ayun, tapos na. God bless you, host. God bless you too. Do it yourself. Balikan kita. End na tayo. Jay kakadwam, kabsat, adad jay dadag. We, napanak ijay, kabsat. Nag, ano, mag-ina. Makikita, isuda. Dumaldalan ito'y ko ako notification. Sige, bye-bye. Salamat, kabsat ko. Kita-kits tayo doon sa kanila.